Diyos ko! Buntis ka! Sinong ama? Tao po. Tao po. Mare. Mare. May tao ba dyan? Ay, Mare. Oy! Mare! Hello. Kamusta ka na? Oy! Anong sa atin? Ay, Mare, meron sana akong ipakiusap sa iyo. Oy! Kung pwede. Oy! Kasi Mare, may problema kasi ako, Mare. Ha? Oh! Bakit? Alam mo naman, usapang mga babae. Bakit? Mare, kasi, Mare, huwag ka sana magalit, ha? Oh! Mare, pwede ba ako dito muna sa inyo? Bakit? Kasi, Mare, nabuntis kasi ako. Oy, Diyos ko! Nabuntis ka? Sinong ama? Imong imong. Sinong ama? Kaya nga nandito ako. Kasi... Ay, sus! Nako! Ang solusyon dyan, Mare, pupunta ka sa lalaking nakapabuntis sa'yo. Andyan ba si pare? Bakit? Kasi... Si pare kasi yung ama ng binubuntis ko. Si pare kasi yung ama ng binubuntis ko. Hindi, wow! Ha? Oh. Diyos ko po! Totoo ba yan? Oh no! Ay, nako! What? Tama ba yung narinig ko? Ay, putang inanag ka! Putang inanag ka! Imong-imong. Saan? Punan. Okay.